inyong lingkod. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-904-0717 at tayo po ay napapakinggan siyempre DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB Legazpi sa 104.9 radyo natin Calbayog City, 98.5 OK FM Daet Camarines Norte, 100.5 Cool Radio Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, also sa DYME in Masbate, of course sa 89.1 Bicol Idol, Legazpi City. Tayo po ay mapapanood din sa Facebook Live ng CMD Bicol. So, andito ulit tayo sa ating mission to help restore the health of people, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. At ngayon na nagkaroon ng COVID, nako, marami po ang natulungan na mas mabilis ang recovery na mga na-COVID nang sila ay gumamit ng ating Power Trio. Tandaan na, pag Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Okay, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. And of course, as usual, para nai-inspire kayo. Opo, marami kayong, kasi yung iba, ang daming mag-iisip, totoo ba yun? Effective ba talaga? Oo, madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating product. O kanina, salamat kay Press Dads na kumuha uli dito ng volume ng ating produkto. Swerte niya, oo, swerte niya dahil naniwala siya. Kasi yung mga ayaw maniwala, hindi natin pwedeng pilitin. Oo, swerte ng mga naniwala. Hello kay batchmate Erson Nares. O, kumusta ka na mate dyan? Sana healthy kayo ha. Kasi kung hindi kayo healthy sa ngayon, nako, subukan nyo ang aming produkto. Nakakapagpadala naman tayo kahit sa ibang bansa ng ating product. Kailangan lang talagang subukan. Dahil sa mga taong umiinom ng mga gamot, kung ikaw may hypertension, diabetico, may mga sakit sa puso, may asthma, may cancer, marami kang iniinom na gamot, ibig sabihin hindi kayo healthy po. Paano pag na-COVID ka? O, di ba? So, mag-ingat po tayo. The first line of defense against COVID-19 is ourselves. Pero sabi nga ni Dr. Mike Navera, aside from following the health protocol, ito daw yung pinaka number 1. O, gusto niya i-share ko sa inyo yung pinaka number 1. Palakasin ng immune system. Huwag pa hinain ang immune system. O, di ba? Oo, swak na swak po. Power Trio po. Opo. Pero ito, para to inspire you people, sa may mga asthmatic na kapamilya, kahit na sinabihan na lifetime ang gamutan na, katulad ng anak ko na lumaki sa gamot, na kay lutong-luto na yung katawan niya sa kainom ng gamot, buti na lang dumating itong product. Parehas, ang case niya pares nitong mapapakinggan natin, na kahit sinabihan na lifetime ang gamutan, pero alam nyo ba na pwede palang hindi lifetime? Oo. Totoo pala yun na may built-in na mga doktor sa ating katawan. Kailangan ibigay natin yung kailangan ng ating katawan. Sa ng ating 100 trillions of cells. Ano yun? Tamang tulog. O kayo ba natutulog pa ng 8 to 10 hours during the night time? Opo. Healing takes place when a person is sleeping. Paano kung hindi na kayo natutulog? O, diba? Tamang tulog, tamang nutrisyon,
proper exercise. Opo, at dapat umiinom tayo ng sapat na tubig. Tamang nutrisyon, kung hindi nyo na nakukuha sa mga pagkain nyo ngayon ang kailangan ng iyong katawan, we have the Power Trio. And by the way pala sa mga sa mga constipated, o yung mga hindi regular dyan magbawas, dapat regular ha. Dapat ma-regulate yun. Kung anong kinain ngayon, dapat goodbye bukas. Pag hindi mo na ilalabas, that is toxic to the body, nare-reabsorb ng system. Kaya naman, maraming nag-hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso. Kasi doon pa lang sa pagtanggal ng mga toxin sa katawan natin, ay hindi nagagawa ng katawan natin. Dapat, kung anong kinain today, goodbye bukas. Nako, for those people na gano'n ang sitwasyon, yung mga hindi regular, alam nyo ba na kandidato kayo magkaroon ng colon cancer? At hindi lang yan, pwedeng pag hindi kasi regular magdumi, pwedeng tumaas ang BP, ang blood sugar, sasakit ang katawan mo, magiging iritado ka, o di ba? Magiging sakitin ka kasi ikaw ay kargado ng toxin. So, try our CR juice. Meron tayong CR juice. Natural ingredient po yan para ilabas yung mga basura sa ating katawan. Available po yan sa atin. So, at ang good news po talaga, pag tayo nag-CR juice, at least good for 7 days. Balik-balik ka niya na sa CR. Sarap lang ng pakiramdam, yung bang natanggal yung mga dumi sa katawan mo. Mas maganda ang absorption ng nutrisyon, ng Power Trio natin. Kung malinis ang ating bituka. Yan ang sekreto na hindi natin sinesekreto. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Opo, kumusta na kayo, madam? So anyway, eto yan less talk dapat, less talk. Eto, yung aking mga imbak ng mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating product na kahit sinabihan na lifetime ang gamutan, alam nyo ba na pwede pa lang, hindi lifetime. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Eto, pakinggan po muna natin. Ano po ang pangalan mo, edad at tagasain? Good afternoon po. Jana Reynas po. Tagasain. Tagaligaspi po. 21 years old. Uy, akion pa ini magayon-gayon. Kunyan, Tagalog tayo ha. Kumisan may mga listeners na Tagalog. Ano yung health problems mo nang nag-take ka ng aming produkto, CMD? Ano po? Ang pinaka-main po is asthmatic po kasi talaga ako. Siguro, since elementary, tapos nasa blood na din po siguro kasi, passed down na din siguro yung asthma. May history. Tsaka po, nagpapuyat din. Ilan yung edad mo nung nagkaroon ka ng asthma? Bata pa po. Hindi ko man po sigurado. Ikaw ba naka-experience ka nung balik-balik sa ospital at sige inom ng gamot? Opo. May po, 3 times, 6 months lang ang pagitan niya. So, pinakamalala ko na pagbalik-balik sa ospital. Nako-confine ka? Opo. Mga 3 to 5, 3 days, 3 nights na ang pinaka-likely nun. So, grabe ang experience mo, mula maliit ka pa, may asthma na, balik-balik at maraming iniinom na gamot. Kumusta naman, ano yung experience mo na mag-take ka ng aming product? Pero ikwenta mo, ano mga products ang nainom mo, produkto natin? That may minamaintain kasi, sabi ng doctor, for life na ang medicine ko na Avamis, tsaka Seretide inhaler. Tapos anti-asthma, anti-allergy, tapos sa mga vaccines, tapos mga tablets na intake. Pero nung na-encourage din si mama mag-member, CMD, tsaka yung CBF. Tapos lately, nag-start na din ako nung juice. Ilang days mo na experience yung pagbabago sa health mo nang mag-take ka, lalo na yung ating HCI CMD?
Um, ano po, maano na din siya kasi nung simula nung nag-start ako, binabawasan ko na yung mga medicines ko. Tapos, mga isang taon na din siguro na, or more than 1 year na akong nag-expire na lang yung mga medicines ko kasi hindi ko na ginamit. Nababalik ko ba ng ospital? Hindi na po, hindi na. So, akalain mo yan na. So, sa ngayon, ikaw ay magre-review. Oo. At nakikita ko naman sa'yo, nag-glow ka ngayon. Ituloy-tuloy mo lang yung paggamit ng ating products, lalo yung tatlo, perfect combination. At may experience mo talaga na it's really very amazing na hindi ka basta-basta babagsak niyan. Okay, magbabaon ka ha. At saka, anong message mo na mai-share mo sa mga listeners na kasi marami ngayon talaga may asthma, puro gamot, nakakaawa talaga sila. Anong inspiring message mo sa kanila? Para sa mga students din na katulad ko na maging health conscious din sila na very helpful talaga ang CMD when it comes to health and pagdating sa studies na din kasi kapag hindi maganda ang state ng katawan, hindi ka rin makapag-aral ng maayos. So, huwag kayong matakot na itry. Ano bang tinapos mo? Accountancy po. So, later on, magiging accountant ka. Ilang buwan ba yung review? 5 to 6 months po. Okay, good luck sa iyo ha. Pero kunin ko uli ang pangalan mo. Gemma Reynas po. Ayan, diba? Grabe. Sinabihan na ng doktor, lifetime ang gamutan. Bata pa siya, sakitin na. Buti na lang na subukan nila yung ating produkto. Parang ang case niya ay parang katulad ng anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor, lutong-luto na yung katawan niya kainom ng gamot. Sinabihan na lifetime ang gamutan. Pwede palang hindi lifetime. Kung aralin kasi natin the first line of defense against all ailments yung ating sarili. Hello kay Mr. Pedro Villanueva. Mr. Nakita ko si kababayan ko, Mr. Nestor Gomez. Of course, batchmate ko, Eden. Musta na, Eden? Yan, ang aking inaanak sa Kabangkalan, Ma'am Lani Bayona Bartolata. Intay-intay ka lang dyan, parating na yon yung pinadala ko. Okay, so amazing ang ating product. Kaya naman super busy ang inyong lingkod. Naging mission na natin to help restore the health of people. Ito may nag-text dito. Makakatulong ba ang CMD sa paghina ng paningin at pandinig? Ako po ay 20 years old lamang. Alam mo, dapat sa edad mong yan, healthy ka. Bakit may sakit ka? Taga saan ka ha? Sana makabisit ka sa aming center para mag-guide ka properly paano i-manage ang iyong problema sa kalusugan. At ito, isa pa, saan ba ito? Tinatanong ko taga saan? Taga saan siya? May isa dito na nagtatanong, sabi niya, good evening po, 36 years old po ma'am ko, nakakatheter po siya now. Tinanggalan na po siya ng catheter pero nung inalis, nakakaihi naman siya pero pakonti-konti, kaya lumobo ang pantog niya. Madalas din na mababa ang sodium at potassium niya. Meron din siyang degenerative disease sa likod na nagkokos ng pamamanhid ng binti. May glaucoma din po siya. Paano kaya ang magagamot? 36 years old, batang-bata pa. Pero gusto kong iparinig ito sa inyo, ha? Oo, 'di ba pag nagtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, ay naku, from A to Z. Mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte talaga yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating produkto. Hello kay Ma'am Roxanne o kanya. Ito, pakinggan nyo ito. Kailangan lang talagang masubukan nyo, aralin din po. Pero ito, pakinggan natin. Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Lunil Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 34 years old.
Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems nyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang situation mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Ibig sabihin, nagpa-hospital ka po ba? Opo, na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD. Pumunta po ako doon. Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaub-ub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makaakyat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products? Bali, 3 weeks pa lang po. 3 weeks pa lang? Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi, Hindi po. Liit lang po ang ihi ko noon. liit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Naguglo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Leonila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. Ayan, diba? Na-imagine nyo ba yung taong, natutulog ng nakaukob na, hindi na pwedeng humiga. Oo, sobrang laki nung tiyan niya dahil mayroon na siyang water retention. Oo, at 12 days sa hospital, hindi siya gumaling. Opo, nang pumunta yan dito sa akin parang buntis. Yung pala, ang dami ng tubig sa katawan. So, 1 week lang gumanda yung health niya, pero yung testimony na yung 3 weeks po, gumanda, nakakatulog na ng maayos. O sumigla, nung pumunta dito, one time, sexy na po. Opo, ganun ka-amazing ang ating product. Hello kay batchmate ko, si Ma'am Marlene Soria. Musta na, Lynn? Mag-reunion na tayo. O, diba? So, anyway, sa mga listeners natin, so amazing ang ginagawa ng ating product. Kaya ulit-ulit, na tayo nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Pati po sa COVID-19, malaking tulong ang ating Power Trio para lumakas ang ating mga immune system. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailer, we need business partner. We have a very wide market nitong ating product at least dito nakakasiguro tayo matatag na company, magagandang produkto at marami na. Good news, 17 years na tayo.
pare-parehas talaga ang kwento ng aming buhay. Nag-join kami dito, puro sakit. Puro sakit, pati bulsa may sakit. Pero dito na-solve yan lahat dito na nag-join kami. Nung napatunayan namin na maganda talaga ang ating product, we started reaching out people. Of course, not to do the business. Sa part ko hindi para gawin yung negosyo, but to help people. For you to experience what we've experienced na, hey, eto kami, healthy na uli kami. O diba, madalas sabihin ko yan, nung 43 ako feeling ko, I was on my 60s already. Sino ba naka-experience na para ka nang nauupos na kandila? O diba, hindi ka na nakakatulog ng maayos. O diba, puro kagamot, pain reliever. Ang atake ng sinus ko, grabe. Ay nako, salamat sa Diyos. Eto, alagang Power Trio. Ano gusto niyo ba experience 15 to 20 years younger? Napakiramdam. Join us. Gawin nyo rin ng negosyo. We have a wide market for this. Kahit na magasgas yung aking boses, katuturo, paano gagawin ng negosyo. Ang importante ay makatulong tayo sa mga tao. Ang dami naghahangad na sana gumaling. Ang dami naghahangad na sana magkaroon ng magandang buhay. Join our group. Reach out for us. Okay? Ang bilis ng oras. Eto ngayon. Para sa mga listeners natin sa area ng Calbayog City, hanapin nyo lang HCICM Center at ground floor Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Opo, hello kay June Alison is watching. Of course, sa area ng Masbate, hanapin nyo HCICM Center at yan. Second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, harapan ng Banco de Oro. Also, sa area ng Camarines Norte, hanapin niyo po HCICM Center. Basta nakalagay lang HCIBs, CMD. Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog, Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Okay, sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Of course, sa area ng Camarines Sur, hanapin lang HCICM Center, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhay, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Si Ma'am Cathy Zazil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. At sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Mamaya na yung tawag after my program po. Oo. Yan. Ayaw, yan, tumigil din. Okay. So anyway, anuhin mo muna natin. I-silent mode nga natin. I-silent mode. Ayan, silent mode ka. Okay. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang HCICMD office at second floor, room 204, ACM Building, corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon.
Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Porac 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at 2nd floor, Centerpoint Building at top 711. Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, atap GW Hardware. Baka kay Albay po yan. Of course, dito sa 2nd District of Albay. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Toy, Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Baamani to Albay. CMD Stock Center, ito yung aking center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Danvers Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Also, sa 3rd District of Albay, hello kay Ma'am Remy Faustino. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. Susi Dizon, care of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. Sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. Sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. Sa Liantos Building, Porac, Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Hill Rihal, Zone 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. At si Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So, ayan. Ubos yung ating oras. Opo, kung may mga tanong, sabi dito, tanong lang, what do you mean by 60 drops per day ng HCICMD? How to take this ihalo ba sa ilang baso ng tubig? From 64 years old, Anislag. Oo, ano mo na lang, paki-text yung, ano yung health problem mo para mag-guide ka properly what's the best thing to do with your health problem. Kung nakikinig ka po ngayon. Sa edad mo, by 60 drops, 64 years old. Ano yung health problem po? Paki-specify, okay? So, yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako